Paano ini maiwasan asin malalabanan? Ini ang Radyo Klinika ngunyan aldaw nin Domingo. Sa liwat nindong madadangog ang mga importanteng informasyon ing kaso dahil nindong nadangog. Hatod sa edukan DCGB, kaiba ang lalaking hindi inuumaga asin ang doktor na bisita. Dili po sa DCGB Radyo Klinika Sunday Edition. Ing kaso dai mo nadangog sa liwat niya mong ipapadangog. Dapat talaga po stay alive. Kanya na mga panahon na ini, kadakol po kan mga problema na kinakahambang niya to mga tugang na sabi nga ni challenge po sa satuyang salud, sa satuyang tabing salud tabi ano. Sabi nga ni sa laptop ni Dr. Monray, health is life. Nahiling ko tulo sa nakadukot sa sayang laptop. Health is life, ha? Mga tugang siring po sa sinabi ko sa Indukan sarong simana o da sinabi ko sa Indukan Subago. At sa tuya tabing bisita ngunyan, iyo po si Dr. Monray Isaiah Monsilia. Siya po ang cluster head, non-communicable disease prevention and control. As in po, siring man, siya po ang concurrent head kan health promotion and communication cluster. Grabe ang trabaho kang lalaking ini. Halip palan ini sa Bohol, Haling Bohol, diretso po sa airport. Pag-abot sa airport, sa BIA, diretso po sa DCGB. Pag-irestoryahan tangon yan ang influenza, kaya natrangkaso, flu, mga tugang. Budak, so kakahapot nindo, kamutabing mga seniors na nag-antabay ngunyan. Anong kahalagahan kan vaccine na ini para po sa Indo? Siguro bako lang tabi sa mga seniors, kita gabos, pero nadanangog ko tabi so priority kang Department of Health. Iyo mga tugang ang satuya, tabi na mga seniors. Kaya po, tatawan niya ito doon. Iyan tabi ngunyan na aga, digdi po mga tugang sa tuyang programa. Good morning, Dr. Monray. Welcome po sa DCGB. Isang malusog at healthy morning po sa ating lahat at sa ating pong mga tagapakinig. Yes, maraming salamat, Dok, ha. Alam kong medyo pagod na pagod ka, ha. From Bohol to Manila, Manila to Legazpi, from BIA to DCGB. Yes, from DCGB. Medyo malayo yung aking pinagalingan para po maka-attend ngayong umaga. Pero syempre natutuwa po tayo para makapagbigay din tayo ng kaalaman ulit tungkol sa topic natin ngayong araw. Yes po, Dok. Okay, sige po, para sa kaaraman po kan gabos na nag-antabay ngayon, ano po mga helang, mga sakit na dapat mo nang iwasan at yung mga sakit ngayon na sabi nga, delikado sa ating mga kababayan? Opo. So actually, ngayon Sir Henry, napapansin niyo po ba masyadong lumamig na ulit yung panahon. Nandito na ulit tayo sa mga bare months at sa bare months lumalamig. At ako nga kaya sa airport nilalamig na talaga ako. Tapos paglabas ko malamig pa din. So dahil nagbago na po yung panahon natin, lalabas na at maari na pong dumami ulit yung mga kaso ng mga nakakahawang sakit at kasama na po dyan yung tinatawag po nating trangkaso o sa English po flu o kami po sa medical field influenza. Pare-pareho lang naman po ito. Pero ito yung isa sa mga maaring kumalat na sakit ngayong taglamig. So Dok, di ba ano ba itong kasi ako kato saday pa ako, di ba, sa bulod ay trangkaso man sa nangyayaan, di ba? Trangkaso mga sarong simana man sa nangyayaan. Ano po ining trangkaso and gura ano po ini kadelikado? Opo. So, etong trangkaso, tama po yun, naglalast siya usually 1 week. Maaring umabot hanggang 10 days. Nagsisimula ito sa sintomas na lagnat, pero madalas mataas na lagnat, 38 degrees Celsius o mas mataas pa, na may kasabang ubo na kadalasan ay dry. Dry cough lang yan. Maari pong magkaroon ng pamamaga ng lalamunan, nagsisimula sa kati-kati ng lalamunan, tapos sasakit, maaring may sipon. Masakit ang ulo kadalasan ng mga taong may trangkaso po, nananakit ang katawan at nanghihina din po. Yung iba nakikita natin nagsusuka din po yan tsaka nagtatae. Pero ang itong flu nagiging maaring minsan sa karamihan kung malusog ang ating pangangatawan ay mild lang ang sintomas. Pero yung mga tao po na meron dati ng karamdaman tulad ng asthma, diabetes o kaya yung mga may sakit po sa puso, mas lumalala
At nakikita natin yung mga komplikasyon ng trangkaso sa mga tao na to. Okay. Itong mga sakit na to, Sir Henry, kadalasan sa matatanda nakikita, no? Yes, So, kaya yes, mas delikado yes, talaga yes. yung mga matatanda sa trangkaso. Kaya naman, syempre, lubos-lubos yung pagpapaalala natin sa mga senior citizen na dapat umiwas talaga na magkaroon ng sakit na flu. At hindi lang sa senior citizen. Opo. Yung general public gusto natin makaiwas. Kasi kahit kung tayo po, general public, malusog tayo, may kasama tayo or nakakasalamuha tayo na senior citizen, maaari Opo. din po tayo makaulakit, makahawa sa kanila. Yes, opo. Ibig sabihin, Dok, nakaka-aggravate iniki. Halimbawa ngayon may high blood ka, di ba? Mahilang ka sa puso. Opo. O anong manahelang sa lungs o whatever. Nakaka-aggravate siya hilang pag tinamang kang trangkaso. Yes, mas lumalala po. Maaring mas I lumala yung see. kondisyon. Opo. Like for example, yung simpleng asthma na Opo. hindi Yeah. maraming nagkakaroon ng asthma, lalo na ngayon nagbabago po ulit yung panahon. Opo. So yung Oo. asthma, ang symptoms kadalasan yan, mabilis, mayroong shortness of breath, nahihirapan sa paghinga. Yes, yes. Itong flu, ang Oo. isa rin na sintomas nito ay hirap sa paghinga Oo at nga. tubo. Oo. So pag siguro sinuma total natin yon, Opo. asthma hirap sa paghinga, flu hirap sa Lalo. paghinga, hirap na hirap sa paghinga. Ganun po yung analogy ko niyan pag ini-explain. Oo. So kan po, Dok, pwedeng ikamatay ng tao? Yes, meron tayong mga nakikita ng mga Oho. tao na talagang namamatay mula po sa sakit na flu. Opo. At ako personally, nung hindi ako nabakunahan, naramdaman ko po yung flu. Oho, At oho. ang sama-sama po sa pakiramdam, akala ko po Yo, talaga yun ay malapit na. Kasi po yung sakit po sa dibdib, parang may nakadagan sa dibdib, Oo. baradong-barado yung ilong, na para pong hirap na hirap akong huminga. Yeah. Tapos hinang-hina, walang gana sa pagkain. Akala ko talaga po malapit na eh. Pero Di ba? buti na lang, naka-recover pa din po. Oo. Simula nun, syempre, doble ingat na tayo. Yes. Nagawa na natin yung pagpababakuna, etc. Paano po ba malalaman ng tao, mga kababayan natin, kung ang naramdaman niya ay trangkaso? Opo. So, diba may mga kapareho kasing sakit na parang ganun din ang parang mga sintomas, Dok, di ba? Opo, tama po yan. So, ang kadalasan na nalilito yung mga tao is yung colds. Colds at flu. Minsan napagpapalit po nila yan. Yes. So, ang flu po, kadalasan, abrupt ang onset. Ibig sabihin, biglang malala agad ang may sintomas agad. Hindi po yung see. masama muna yung pakiramdam, tapos dahan-dahan magkakasintomas. Oho. Ang colds kasi, gradual, dahan-dahan. Oho. Tama. Ang ating pong flu, bigla agad na, ay Bigla. masama agad ng pakiramdam. Oh, parang hindi ka agad makahinga. Ganon. Opo. Kadalasan naman din po ang flu, meron tayo nung headache. At syempre yung chest discomfort na kadalasan ay wala po yan sa mga common colds po natin. So, etong mga sintomas na to, though syempre mahirap po natin yan i-distinguish kasi case-to-case basis, depende po sa pasyente kung ano ang meron. Kaya kailangan nagpapakonsulta po talaga din sa doktor para na-diagnose ng tama. Pero ang message natin dito, kahit anong sintomas man yan, kailangan meron tayong gawin. Magpagamot tayo, magpakonsulta po tayo, wag tayong maggamot sa sarili natin. At wag i-observe yung sarili na tayo-tayo lang. Dapat po, magpakonsulta para magamot po natin yan ng maayos. Dahil madadiagnose din po natin yan ng mas maayos. Paano, Dok, ang gamutan niyan? Kung walang bakuna, paano ang gamutan? Paano hindi nyo ginagamot niyan? Ang gamutan natin trangkaso? Sa flu or trangkaso. Diba viral yan, Dok? Diba? Yes, viral siya. Okay. Virus ito na kumakalat, Sir Henry, sa for example, bumahing, umubo. Yeah. Very familiar kasi ganito din kung paano nakahawa si COVID na mas kilala na natin ngayon. Yes. So, pag naubuhan, bumahing, actually kahit yung pakikipag-usap, as long as may tumatalsik kong laway, ay maaring makahawa ang flu. I see. Kung din siya ang tawag dyan, airborne. Ay, hindi naman Respiratory. airborne. Respiratory. Respiratory po yung route po natin. Yung mga, yung anong tawag dyan, droplets mo, rheumatic pag igwa siya. Kiplo. Yun po yun. So, yun yung iingatan natin. Kapag nagkaroon po tayo ng mga sintomas, ang gamutan sa flu ay symptomatic treatment. Kumbaga, ibig sabihin, supportive yung treatment natin. Kung may nakikitang ubo, sipon, gagamutin natin yung ubo, sipon. Sa lagnat, magpapahinga, kasi i-rest natin yan. Kung meron pong mag-develop ng mga possible na komplikasyon, lalo na yung may mga sakit sa puso, diabetes, asthma, then kaagapan din po natin yun. Komplikasyon ano, Dok? Yes. Di ba? Kasi isa sa komplikasyon na maaring mangyari po ay pneumonia or pulmonya. So, pag yung katawan po kasi natin nagkakasakit, ito, viral infection si tarangkaso, humihina po din
din yung katawan. Opo. Humihina yung immune system. Opo. So, yung mga bacteria na nag-i-exist sa atin, maaring i-grab niya yung opportunity na yon na, Yeah. nako, mahina yung katawan nitong tao na to. Papasukin natin siya, Opo. tapos magkakaroon siya ng bacterial infection din. So, viral infection, magkakaroon pa ng bacterial Bacteria, infection. doble-doble. Nagdodoble. Oho. So, ayaw natin nun kasi again, yung pneumonia, very common complication siya Yes, ng flu. yes. So ang pneumonia, di ba? Lungs ang tinatama niyan, di ba, Dok? Yes, opo. Yung hirap huminga, kailangan din natin ng Yes. air mula sa lungs. So may problema talaga. So pag hindi naagapan, pwedeng mamatay. Yes. Kasi Ang di ba, tao. ang pulmo niya, napakadami po nating nakikita Yes. na admit, Yes. maraming namamatay. Yes. Kasi hirap Yes. sa paghinga, hindi makakapasok yung oxygen sa katawan na kailangan. Oo. So meaning, Dok, tama ba, ang mas nakakamatay siya kung mayroong komplikasyon? Yes. Oo. Lalo na kapag may comorbidity po yung Yeah. ating mga Yeah. pasyente. Like, yun nga, yung sakit sa puso, hirap na, kung nahihirapan ng tumibok yung puso mo, tapos ngayon, suddenly, nagka-flu ka pa, Opo. makaka-experience ka pa ng hirap sa paghinga, panghihina. So, baka mas lalong mahirapan din po yung puso mag-function. Iyon. Oo. Opo. Paano ba, Dok, yan maiiwasan? Sabi natin, viral siya, di ba? Pwedeng pagkausap. Parang COVID, di ba? Yes, parang COVID. parang COVID. Paano siya maiwasan ng ating mga kababayan na mahawahan o mismo tayo hindi makakuha ng trangkaso, ng virus na mula sa trangkaso? Opo. Ang una natin dito, syempre, parang the best is kung kung hindi mo naman kailangan talagang lumabas, makihalubilo, wag na lang munang lumabas at makihalubilo. Yes, yes. Kasi the more chances na hindi mo ma-i-inhale, hindi ka mahahawa ng virus. Kung kinakailangan po talagang lumabas, makihalubilo, ganun pa din, kailangan dumistansya ka, Yeah. o kaya better kung magsusuot ka pa rin ng face mask. Yes, Kasi yes. barrier yung face mask eh. Kapag yung laway, bumahing, Opo. mapupunta muna yun dun sa mask mo at Oho. hindi mo siya agad-agad mai-inhale. Yes, So yun yes, yung kagandahan naman kapag nagmamask. Mhm, Bukod po doon, syempre, importante din na dapat lagi tayo nagsasanitize ng kamay kasi Opo. kung saan-saan tayo humahawak, Opo. ang sabi ko dito, nung messages daw po kasi natin dati, hawak lang, hugas lang ng kamay lagi. Oho. Kulang. Dapat po, lilinisin din po yung buong katawan. Kasi kung yung kausap mo po, Sir Henry, for example, nag-usap tayo, Oho. bumahing ako, Oo. maaring yung droplets ko or yung laway ko mapunta sa noo. Tama. Di ba, sir? Sa Mukha. lieg. Oo, sa okay, t-shirt mo, sa braso. Sa t-shirt mo. Oo. Kahit saan, walang pipiliin yan at hindi lang yan sa kamay. So, Opo. dapat regular pa rin yung paglilinis natin ng katawan natin. Oo. And of course, syempre, para makaiwas ka, ang pinaka-importante po dito at na-recognize na pinaka-epektibo ay ang pagpapabakuna. Yeah. Yeah. Kasi yeah. makapasok man yung virus sa loob ng katawan natin, ready yung katawan mo kasi meron na siyang nagawa na panlaban. So yun yung pinaka-effective at recognized ito ng medical community Opo. na ito yung best way. Oho. At kung dadagdagan po ito ng mga na-mention natin kanina, Opo. malaki ang chance na hindi po tayo mahahawa ng Yes, flu. yes. Oo. Gaano ho ba katagal sa isang surface o sa tela, sa liig mo, sa mukha mo, bago na pwedeng mamatay ang virus na yan? Oo. Na Ang pwede pa virus siyang kasi, makahawa. depende kung ano yung surface na napuntahan, kung ano yung kondisyon ng surface Yes, na, yes. na napuntahan. Kasi kung mainit, ma-short lang din naman po yung duration niyan. Opo. Or exposed sa mga UV, shorter yung time para mabuhay yan. Pero kung tatagal, few days, kaya pa rin naman po ng virus. Oo. Few Ayun. hours to few days po. Oo, okay. So, ang halimbawa po, may ang isang tao may trangkaso, confirm na trangkaso, di ba nasa bahay yan? Yes. May posibilidad na mahawa yung mga kasama niya sa Opo. bahay. Ano po ang mga preventive measures na pwedeng gawin pag nandiyan ka sa bahay? Opo. So, actually, yun maganda yun na message, Sir Henry, no? Na kung meron po tayong sintomas Oho. at talagang nagsususpecha tayo na flu yan, Trangkaso, colds yan, or kahit ano pa man yan na may sintomas po kayo, the best way is magstay muna kayo sa isang kwarto na kayo Yeah. lang. Yeah. Kumbaga mag-isolate para hindi makahawa hanggang hindi pa po tayo nadadiagnose. Ayun. At hindi pa nagagamot. Opo. So, kapag po tayo ay nandoon na sa kwarto na yon, syempre, yung mga mag-aalaga po sa atin, better po. Aha. Kung protected din sila, pwede silang gumamit ng mga face masks. Yeah. At syempre, pwede rin gumamit po ng gloves. Regular din po dapat yung paglinis ng kamay Yun. at pagligo para Oo. syempre hindi rin po mahawa yung nag-aalaga. Iyon. So parang nasa COVID pa din, Dok, ano? Yes, Kung ano sa parang- pag-iingat sa COVID, yun ang giraray. Actually, naka-pattern yung ating mga COVID, yung mga dating ginawa natin sa COVID. Oho. Kung paano
minamanage din yung flu. Kasi di ba yung history ng dating pandemic, may Spanish flu. Iyo baga. Spanish flu yun. So, nagkaroon ng flu, pinaturn kung paano, in-improve, in-enhance, kung paano natin i-respond yung COVID. Pero very similar silang dalawa. Kasi pareho naman po silang respiratory route yung transmission. Iyon, opo. So ngunyan, Dok, ngunyan ko lang na-discover, naaraman si mo na kailangan talagang bakuna. Isa sa mga prevention niya is bakuna. Preventive measure niya is bakuna. Ini pong bakuna, pero pong strain ang yaon sa ano po kani diyan sa trangkasong yan ta. Ang aram may nabasa po ko yung iba-ibang strain siya. Buda may mga bakuna na pigdidiscover ang DOH every year o every other year tabi. Pwede po may share sa listeners ta. So, yung ating pong flu virus ay mabilis po itong magbago ng anyo. So, kapag taon-taon nagbabago yan ng anyo. Opo. At every time nagbabago siya ng anyo, kailangan niya ng panibagong bakuna para maging epektibo po yon, para maturuan muna yung katawan na gumawa ng panlaban. I see. So, okay. lagi kong kinukwento pag nag-uusap kami about bakuna. Ang bakuna, para yung teacher. Oh, by the way, i-greet ko na rin din po. World Teacher Day pala. Oo nga, few pala days ago, kahapon. Opo, so, sa ating mga teacher na nakikinig, Happy Teacher's Day po. So, yung bakuna po, para kayo yan, parang teacher po yan, na kapag pumasok po sa katawan na itusok sa atin, ang gagawin niya, siya ang magtuturo sa katawan natin, sa mga immune cells ng katawan, kung paano gumawa ng panlaban. So nga lang, itong panlaban na gagawin, kailangan po akmarin siya doon sa virus na existing. Ayun, okay. So kung nagbago po yung anyo noong virus, kailangan ng panibagong teacher para turuan. Yun, okay. Kaya naman po, panibagong vaccine ang ginagawa at kailangan makuha po natin yearly para protektado din po tayo sa mabilis na pagbabago din po o nagiging mga sub-variant. Di ba? Familiar na po tayo sa sub-variant. Correct. Magkakaroon sila ng mga variants every year at yun naman po yung ginagawa ng ating flu vaccine. Pinoprotektahan tayo laban sa mga bagong sub-variants na yun. Iyon, opo. Dok, narinig ko po sa inyo sa DOH na priority for vaccination ngayon yung mga seniors. Yes. Bakit po seniors nung ang kailangan muna nating i-prioritize sa sa programang ito? Opo, actually madaming factors 'yan. So sa health mo perspective po, yung mga elderly natin, yung mga senior citizen po natin, kadalasan yan na rin naman po yung mayroong mga comorbidities. Yes. Yan na yun po yung may mga sakit sa puso, hypertension, diabetes, asthma, COPD at kung ano-ano pa. So ibig sabihin sila po yung mas at risk. Higher ang risk nila na magkaroon ng komplikasyon kapag sila po ay nagkatrangkaso. Kaya talagang sila ang priority natin. Ayun, okay. Bukod po dyan, sir, meron kasi tayong mga batas na existing na sinasabi na dapat talaga pinoprovide natin ang flu vaccine for free sa mga senior citizen. Pero indigent muna yung priority. So after the indigent, kapag meron pa po tayong excess na stocks, doses, saka tayo mag-i-extend sa non-indigent po natin ng mga senior citizen. Opo. I see. Okay. So, sa ngayon po, Dok, nasaan na po tayong sana po tayong antas ang ating vaccination sa ngayon? So, yung buong October po, ang babakunahan po natin ay actually yung mga senior citizen. Yun. Okay. So, yung first week, dinedicate po natin na mabakunahan yung mga indigent senior citizen. Pero kung, for example, during the first week ay hindi sila nabakunahan for whatever reason, for the whole month of October, po pwede pa rin naman po mabakunahan. Yes, kasi magiging part pa rin sila ng general po natin na senior citizen. So, ngayong buong buwan po ng October, yung ating pong mga nakikinig na mga lolo, mga lola, magpabakuna po tayo ng flu vaccine kasi available po ito. Pag mayroon pa po tayong excess na stocks ng doses come November. So, sa November 1 and so on, pwede na tayo magbakuna dito sa iba't iba po natin ng mga adults naman na may comorbidities, health workers, frontline health, yung mga nagfa-frontline po na services, pwede po natin yung bakunahan as long as mayroon pang natira po ng mga doses na available. Opo. Saan po sila pwedeng pumunta? Anong oras at
ang mga protocols na dapat sundin sa pagpapabakuna? So ngayon, ang available na mga po pwedeng mapabakunahan ng free na flu vaccine na from the Department of Health ay sa ating mga rural health units, Yun. city health offices, mga barangay health stations. Ayan, nagbabakuna po sila. Pati sa barangay, ha? Opo. At meron din kaming konting inallocate sa ating mga DOH hospitals. Okay. Ang ngayon po, ang nare-report po sa atin, may mga nagbabahay-bahay Yeah. na mga health workers po natin. Again, nagpapasalamat po tayo sa lahat po ng ating mga magigiting, dedicated na health workers dahil talagang dinadala po yung mga bakuna sa mga bahay-bahay. Nga lang, meron din pong mga, ang strategy naman po ay pinapapunta doon sa ating pong mga rural health Yeah. units. Yeah. Dahil nandoon nga naman yung mga gamit. Yes. At syempre, Yes. po pwede pang makapagdagdag ng iba't ibang mga serbisyo kapag pumunta sa health unit. Yung iba po, sa city health units po natin nakikita na pumupunta. Oo. Iba ino-organize nila eh. Meron sila sa mga covered courts. Yeah. Doon po Yes. tinitipon yung mga senior citizen. May konting program, may konting check-up. So sinasabay na rin po yung flu vaccine. I see. So ang implementation po, Dok, sa mga RHUs or Yes, city health RHUs. natin, sa buong Bicol region ito, ha? Apo, ito po ay sa buong Bicol region na ginawa po natin ngayong October to November. Opo. Yung mga seniors ho ba, siyempre may mahapot ka, high blood ngayon ako. Ngayon, may problema ngayon ako sa, may diabetic ngayon ako, araw ka yan. Yung mga may mga hilang, Dok, ano po nga, apod kanina, may comorbidities, yeah? Pwede bang bakunahan yan kang anti-flu? Apo, the more na kailangan po nila Okay. yung ating pong vaccine. Kasi meron na sila palang comorbidities, higher ang chances na magkakomplikasyon o di, prevention is better than cure. So, dun tayo sa magpabakuna po dapat. So, ang absolute contraindication, ibig sabihin yung hindi kami po pwedeng magbakuna ng flu vaccine ay yung mga taong dati po ay nagkaroon ng allergy sa flu vaccine. Yun lang naman Yun talaga. lang yun. Yung may allergies. May allergy. Okay. For example, last year, nagpabakuna ka ng flu vaccine. Meron ka pong naramdaman na nagpantal-pantal, nagkaroon ng reaction, kung baga, then hindi ka nga namin ngayon babakunahan. Pero actually, wala naman tayong napansin sa flu vaccine na nagkaroon ng ganon, walang nare-report. No? Yes, So, yes. kagandahan nito kasi nga dahil yearly siyang ginagawa, ini-implement, napakaliit ng tsansa na magkaroon ng mga allergic reaction na yon. Yeah. Ito po, may text, sabi niya, good morning, pwede po ba magpabaksin ang colon cancer patient? Wala po akong meds na iniinom at di undergo chemo. Yung last coloscopy, sabi niya, is negative na din po yung result. Healthy diet na lang ginagawa ko po. Apo. So kung hindi naman po nag-chemotherapy at wala naman pong procedure tapos may nararamdaman po or may diagnosis ng colon cancer, yes, pwede po kayong magpabakuna as long as, again, wala pong allergy sa mga previous vaccines, wala po kayong lagnat na nararamdaman na ngayong mga panahong ito. Pero again, pagdating naman po natin doon sa vaccination, maaari naman po tayo magpakonsulta, i-assess po ulit kayo ng ating mga doktor para po makita, mas makapaghanap or ma-assess namin kayo kung talagang eligible po kayo makapag-receive ng vaccine. Pero doon lang kung yun lang ang natin, pag-usapan, kung cancer lang naman po, yes po, pwede po tayong mabakunahan ng flu vaccine. Dok, sabi mo po, yearly yung vaccination, may apulig, di ba, kahapot ini ha? Ay, wala na, miss ko na. Di ba yearly yung vaccination? So, ibig sabihin po, yung lifespan ng vaccine is only good for 1 year o hanggang perang taon po ang kanya, ang lifespan niya? Yung vaccine po, protection sa tuya. kasi for example, yung antigen, yung laman ng vaccine na yun, effective siya para sa isang strain na yun. Okay. Nga lang, kung next year, nagbago na po yung anyo, effective pa siya kasi kung existing pa yung strain na yun next year, for example, is letter A ngayong taon. Yes. So, letter A ngayon, ang gagawin namin na bakuna ay para sa letter A. Okay. Next year, magbabago yung anyo ng bakuna, magiging letter B na siya. So, yung bakuna, effective pa rin yung na-receive niya this year sa A. Next year, kung existing pa si A, meron pa siyang protection. Pero kailangan niya nung protection ulit sa Dagdagan. letter B.
dadagdagan niya yung protection. Okay. So actually, Doc, ang sunod kong tanong sa iyo, kung anong garantiya na pag bakunado ka sa anti-flu, hindi ka na magkakaroon pa ng trangkaso o magkakaroon ng flu. Sa vaccines naman, wala naman po tayo, Sir Henry, na 100% sure na hindi ka na magkakaroon ng sakit. Kasi case-to-case basis, depende sa response ng tao kung papaano siya magre-react doon sa vaccine. So, may mga tao po na mahina ang immune system, hindi sila nakakagawa ng antibody. Oo nga. So, pag ganun ng scenario, definitely, wala rin po munang magiging effect yung ating pong vaccine. However, in general, yung mas madaming bilang ng mga tao, kaya pong mag-convert, ibig sabihin po, kayang gumawa ng antibody. At yun po, mas malaki yung tsansa na maprotektahan po sila. Ayun. Okay, sandali, Dr. Oni, baka may hapot ini. Sandali lang po, ha. Hello, good morning po. Good morning, Sir Henry. Tapos kay Doc. Good morning. Yes, good morning. Ano po ang hapot? Kasi Sir Henry, Doc, siya may maintenance sa high blood. Pwede siya magpatulo ka yan. High blood? May mapakiulit po kang hapot, madam, pakiulit. Si Agum ko, may maintenance sa high blood. May maintenance high blood, okay. Opo. Ang hapot mo, kung pwede si Agum, magpabakuna ka ini, na anti-flu. Opo, Sir Henry. Sige po. Sige po. Nagugun mo po sa radyo, ha? Opo. Okay, sige po. Doc, may maintenance na sa high blood. Tapos may maintenance. Una po sa lahat, very good at may maintenance po yung ating high blood. Hindi po pwedeng hindi uminom ng maintenance. Kailangan po yan para ma-maintain yung BP. Yes. So dahil po ngayon ay meron po palang high blood, again, mas kailangan po niya yung bakuna. Kasi meron pala siyang nararamdamang comorbidity. So ako, ang high blood po kasi reactive din yan sa mga stress. Opo. Kapag nagkakasakit tayo, nasi-stress tayo, maaaring tumaas pa po yung BP niyan. Yeah. Okay, so, syempre, prevention is better than cure. Gusto natin, ayaw na natin na magkatrangkaso po yan. Agapan, magpabakuna na. In terms naman po sa safety ng bakuna, sa mga tao pong mayroong high blood, ligtas po ang ating flu vaccine kung ibibigay po ito sa mga taong may mga high blood, diabetes, asthma, etc. So ligtas po siya in general. Again, ang iniiwasan lang po natin mabigyan ng flu vaccine ay yung dati na pong nagkaroon ng allergy. Pero the rest po pwede na po yan bigyan. Actually, kahit nga po itong binibigay natin na vaccine, it can also be given sa mga bata. Adults, senior citizen. Nga lang, syempre, dahil yung available natin na doses ay hindi kayang mabigyan yung hanggang bata, nag-prioritize lang tayo nung mga mas at risk. Sandali ito. Parang may follow-up question ito. Hello? Salamat, Sir Henry. Sige po. Welcome po. Welcome. Alright. Pabakunahan mo si Agumuta, may high blood pala niyan. Ito, Doc. Pakitanong po kay Doc, yung buntis po ba pwedeng bakunahan ng anti-flu? Actually, yes. Pwede siyang bakunahan. Nung time po na ako ay vaccinator sa Manila nung nagmo-moonlight pa po ako. Kahit po mga buntis, kiniklear ko po siya, binabakunahan. Kasi case-to-case basis po yan. Kung malaki yung tsansa na magkaroon ng flu at dumami ang flu, mas gusto natin protected po yung ating mga buntis. Pero again, ang message natin dito, yung mga buntis, better kung magpakonsulta po muna sa mga doktor din. Kailangan po kasing pag-usapan yan. Ano ang kondisyon ng buntis? Kasi iba-iba naman po ang estado ng pagbubuntis Iba-iba yung kondisyon. May iba na walang sakit talaga, merong mga buntis na merong sakit. So again, better kung merong approval, nakapag-consult muna with the doctor or sa mga OB. Kasi nire-recommend din naman ng mga OB yung magpapabakuna kung kinakailangan po talaga ng kanilang mga pregnant na patients. Iyon. Okay. Sandali. Ito. Mukhang ano yan sandali. Hello? Hello, Mr. Henry. Yes, sir. Good morning po. Pakitanong po rin kay Doktora ako po senior citizen. Okay. Medyo nagdadalong isip ko ako magpa-vaccine. Yung flu, anong tawag yan? Anti-flu. Opo, so kontra-trangkaso po. Kasi po, naranasan ko nung last vaccine ko nung sa COVID. Yung yung in-injection sa amin, tapos po, sumakit po sumakit yung ulo ko sa loob ng pagsubo. Sumakit ang ano po? Ang ulo?
Sa loob ng 3 araw. Oo. Ay sir, pakiayos po sir kan signal para klarado po ang sa imong hapot kay Dok Budak para klaro man ang simbag po nila. Narito po ako. Yeah, okay na po. Sige po, Dok. Dok. Sige po, sir. Medyo klaro na po yan. Ang ulo ko po, parang naroon na po yung pulso niya, yung pulso, kaya nagdadalang isip ako niya pa ako Bakuna sa flu. Okay. Oo. Iyo. Ano po ang hapot mo? Ayaw na sana. Gano'n nagbiduwang isip ka. Yan lang sa nag-experience mo sa anti-COVID. Dahil kasi 3 buwan ako na nag-suffer nung parang ang pulso na yung pulso ko ay nasa ulo na yun. Ang pulso nasa ulo? Nag-ibot-ibot. Okay. Opo. Yaman lang po. Yan lang po. Salamat. Sige, salamat sir. Dok, klaro man siguro po sa imo sa po. So, ayan, yes, we acknowledge na meron talagang possible na mga side effects naman po sa bakuna. Pero ito pong flu vaccine, this is different doon po sa COVID-19 vaccine. So, ito pong flu vaccine, matagal na actually ito. Matagal na itong binibigay. Kahit po mga bata, binibigyan natin ito eh. At ako po, nung binakunahan ako nito, actually wala akong naramdaman the following day. Oo, parang normal lang. No? So, pero yes, we acknowledge na meron pong possibility na meron po talagang maramdaman na pananakit ng ulo. Pero ito po ay mga temporary at magagamot din naman po agad sa pamamagitan po ng pag-inom ng, for example, paracetamol para mawala yung pananakit sa ulo. Sir, yung concern regarding po sa COVID-19 vaccine, again, ang flu vaccine po ay iba po doon sa ating COVID-19 vaccine at dahil iba po ito, iba rin po ang po pwedeng maging side effect nito sa ating katawan. So, kung kayo po ay senior citizen, ang recommendation ko po nito ay magpabakuna kayo kasi kung yung sakit na ulo na naramdaman nyo po post-vaccination, baka mas malala pa yan yung ma-experience nyo po kapag nagkatrangkaso. Kasi honestly po, yung naramdaman ko nung ako mismo ay nagkatrangkaso nung time na yun, para po talagang dinidikdik, pinipisil, parang may iniipit doon sa ulo ko nung ako ay nagkatrangkaso. Sure po ako na trangkaso yun kasi diniagnose ko talaga yung sarili ko na flu yun kasi kompleto yung mga symptoms. So again, better po sir na makapagpabakuna tayo ng ating flu vaccine. These are safe. Inaaral po ito long before. Matagal na po itong binibigay po natin. At closely minomonitor ito. Ilang porsyento, sino-sino, yung mga nagkaroon ng side effects. And so far, napakaliit lamang po ng porsyento ng mga tao na naka-experience naman po ng mga side effects dito po sa ating flu vaccine. So kadalasan lang na na-experience ito. Siyempre, masakit yung pinagtusukan kasi ininjectionan. Maaari pong magkaroon ng panghihina ng konti pero maglalast lang naman po yan ng 1-2 days. Tapos, pwedeng mag-fever kadalasan sa mga bata. Pero pwede rin po itong mag-cause ng headache. Pero again, mawawala din naman po ito after few days or like mag-iinom lang po ng paracetamol. Opo. Ito. Sabi niya, Hen, pakitanong kay Doc, nabakunahan po ako ng flu vac na may 3 years? 3 years? 3 to 5 years. Hindi ko na po pneumonia po. Baka anti-pneumonia po yun. Kung yung may 5 years. Yun ang mayroong mahabang kuan Doc. Hindi ko na po matanda kung 3 o 5 years yun. Sabi niya, pwede ba akong magpabakuna uli ng flu vaccine? Baka man ang gadyo ko anti-pneumo. Baka pneumo vaccine po yun. Kasi yung flu vaccine po, usually yearly talaga ang recommendation natin ito. Wala itong 2 taon ang effectivity. Wala po akong alam na 2 or 3 or 5 taon. Pwedeng pneumo. So pag pneumonia vaccine po, anti-pneumonia vaccine, usually every 5 years, kung kayo po ay less than 60 years old, pwede po yung ibigay sa inyo. Tapos pag 60 years old, pwede na pong isang dose ang ibigay na lang po, no? Pero kung una po ang recommendation ko kay sir, kumuha po kayo sir ng notebook. Isusulat po natin kung kailan po yung bakuna, ano po yung na-receive na bakuna kasi syempre madami-dami po tayong bakuna available ngayon at nire-recommend talaga natin na makuha natin yan lahat. Dahil madami nga, may tendency na makalimutan. Birthday nga, nakakalimutan. Diba? So, dapat isusulat po ito para pag kinailangan nyo po yung information, mabilis natin yung mahahanap. So, importante po kasi yung timing. Hindi po pwede, like, sa pneumo,
pneumo vaccine po, pwede po tayo every 5 years. Pero ang recommendation, wag po sanang earlier. Yeah. Kaya po, importante, ma-estimate talaga natin yung year. Kahit po sa flu vaccine, importante man-note nyo rin po kung na-receive nyo kailan, ano yung dose or yung strain. Kasi 2023 strain ngayon. Next year, pag naging available yung bakuna, 2024 strain. 2025 strain sa susunod. So, isusulat nyo rin po kung ano yung nare-receive na vaccine. Pero, kung flu vaccine po yan, kung wala naman po kayong na-receive last year or wala ka pang nare-receive this year, pwede ka pa pong mabakunahan ng anti-flu vaccine. Iyon. Tama, Dok. Kung alibawa, kung ang bakuna niya is anti-pneumo, pwede siya mabakunahan ng We also recommend na kung wala, for example, June na po ng bakuna ng pneumo. Tapos available din naman na yung flu vaccine. Pwede na po yun pagsabayin? Yes. Okay. May sarap akong nailing digdi na tungkol sa bakuna. Sandali. Okay. Ito, sabi niya, Hen, yearly po akong binabakunahan yan. Dito kami sa Masbate. Very effective talaga. Pambihira na akong tamaan ng trangkaso. I recommend po na magpabakuna din kayo. Yan. Sabi ni Ate Miles. Yan. Ako din po. I highly recommend. Kasi nung anong naranasan ko nga po yung trangkaso, ayoko na talaga pong magkatrangkaso. Kaya naman, pag nakakita ko po na meron ng available na flu vaccine, talagang, mag-ano rin po ako, mag-aantay na mabigyan din po ako. Effective po siya? Opo, ito, sandali. May rin pa akong sarong nag-abot na text. Nakuha na po ini. Nasimbag mo na, Dok, ini. Regarding sa vaccination kaya na flu. Yearly, di ba? Yearly ang flu vaccine. Ang flu vaccine. Tingnan natin sa kabila. Baka igwapa tabi ki Saro. Bago kita mag-commercial break, mahahangos muna kami ni Doc. Sabi niya, Sir, ang experience garo kay itong senior citizen ay palpitation sa pulso niya, kaya baga garo yaon sa payo. baka nagpalpitation. Yung kanina. Opo, yung kaninang tawag. Ito, sandali, may tawag. Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Good morning. Hello. Apo. Hello, sir. Ako, wala naman akong sakit, pero kahit wala akong sakit, pwede ako magpabakuna. Ansimbag kan, gari aram ko na, kung idagun mo na lang kay Doc, ha? Ay, sir, ilang taon na po ba? Available na. Migo, sabi ni Doc, pira tabang edad mo? Ang edad ko, nasa 5 na, line of 5 na. 55, 65, 75? Line of 5 paman 65, line of 5. 55. Parang akong hilang. Iyo po. Saan ka po? Ligaspi ka, di ba? Ligaspi ka. Gari antay, pangontra. Iyo. Ligaspi ka po. Iyo, sa Ligaspi. Sige. Kaya lang, dito ka man pigmapansin ka na siya kung malakuha. Ano bang kalagayan mo? Iyo po, sige. Dagod mong advice ni Doc sa on air, ha? Sige, salamat kayo, Doc. Pati po kay DCD. Salamat. Thank you. Sige po, Doc. Advice po. Kahit po wala pong nararamdaman na sakit, hindi kayo na-diagnose na meron kayong kahit anong sakit or anong helang, dapat meron pa rin po talaga tayong vaccine na ma-receive ng flu. So sabi ko nga po, itong flu vaccine, maaari po siyang ma-receive kahit po ng mga bata, mga adults, yung senior citizen. So kaya lang po dahil kayo po ay 55, aantayin pa natin yung mga November kung may available na stock kung gusto nyo po ng free na flu vaccine. Pero kung may capability naman po tayo magpabakuna, meron din pong flu vaccine available sa ating pong mga clinics ng mga doktor. Nga lang, syempre, meron po itong payment. May bayad. So, yung hindi po mababakunahan ng free vaccination mula po sa Department of Health at katuwang po natin sa pagbabakuna ang ating mga local government units, pwede po kayong mag-avail ng flu vaccine sa ating mga private clinics ng mga doctors nang sa gayon po ay maprotektahan din po kayo laban po sa trangkaso. Doc, mahal daw ang... Yes, mahal siya, Sir Henry. Kaya nga po, libre kaya ina-advocate natin na magpabakuna na. Kasi habang nandiyan ang libre, again, that's free. Gugustuhin mo pa po bang magbayad ng libo para makareceive ng vaccine? Kung meron namang free vaccine ang Department
Department of Health at ang ating mga local government units. Nga lang, again, siyempre dahil libre siya, kailangan susunod pa rin natin, susundin pa rin yung age group na binibigay po na recommendation. So, senior citizen muna. Nga lang, again, yung mga senior citizen po, meron pa tayong mga nag-aagam-agam na magpabakuna. Pero ang sinasabi natin dyan, naku po kapag yung mga may gusto po niya, nagbabayad po talaga ng, ako, nakapagpabakuna na po ako nito ng mga 1.5 kasi yung bili namin ng bakuna, actually, ko pwede sabihin pala yung presyo kung paano namin binibili. Pero, sa private na side, we can charge 1,000, 1,500 or so on. Pero libre naman makukuha ito ng mga senior citizen kung magpapabakuna po tayo sa mga rural health unit. Yes, opo. Sa Barangay Health Center po, igwa po niyan, 61 years old po ako, 100% po ba yan na safe, Doc? Ma'am, yes, available po ito. 100% available na po ata ito sa ating mga local government. Tapos po, kung in terms of safety, I can only say, ako po, yearly nagpapabakuna. And so far po, wala akong any na naramdaman pagdating po sa flu vaccine. Ang naramdaman ko po, mas lalo po ata akong pumogi. Ano, Sir Henry? Yes, tama. Mukhang mas lalo naging energetic ka, mas energetic din po ako. So, kasi syempre mas energetic kasi mas hindi ka nagkakasakit. Correct. Pag hindi ka sakitin, talagang magiging malakas ang katawan mo. Mas malakas yung katawan sa pakiramdam ko. In terms dun, ma'am, ako I highly recommend. I can say personally na ako bilang doktor din po, nire-recommend ko po siya kasi ako mismo nararanasan ko na maganda yung benepisyo ng flu vaccine sa akin. Yes, thank you po, Sir Hen. Magayon ang discussion nindong ngunyan na kulang nasabutan. Ako po nabakunahan after kan COVID pandemic pa. Gari may lagpas ng 1 year sa anti-flu. Di siyang hapot, Doc. Garo, statement niya lang. Ano, may mensahe ka sa iya? Kung last year pa po kayo nagpabakuna, ngayon kung kayo naman po ay senior citizen, napunta na po kayo or abangan niyo po yung schedule ng rural health unit sa area ninyo, pwede na po kayo magpabakuna ulit ng anti-flu. And kung yung sa COVID naman po, no, matagal na kasi yung booster. Yes, we also recommend booster din po ng ating COVID. At tama, Doc, sandali lang. May nakita akong booster na word kanina. Sandali lang, ha? May nahiling akong booster na word. Ano ko na? Ito. Okay. Nagpa-booster po ako sa COVID. Yung pang-anim na siguro po sa akin yun. Pwede bang bakunahan ako niyang anti-flu? Opo, yes, pwede po. Wala pong komplikasyon. Kasi nga po, ang napakadami natin available na vaccines ngayon. So, we highly recommend na kung ano man yung nandiyan na vaccines available, we get it, magpabakuna. Ang lagi ko nitong example, mga bata, binabakunahan po natin ng, for example, pentavalent vaccine. Binabakunahan natin ng para sa polio. Binabakunahan natin ng para sa influenza. At measles, rubella, madami po, no? Ganun din pag adult. We also need to have ourselves vaccinated po, lalo na yung mga pneumo, yung ating itong anti-flu. Meron pang available actually na madaming vaccine like yung sa hepatitis, etc. So, kung may capability or may available na mga vaccines, get it po. Kasi again, dagdag po itong protection po at pangpalakas ng ating immune system. Ito daw, connected po yan sa vaccine sa COVID. Sabi niya, may bivalent po akong vaccine 2 months ago. Pwede ba po ako dyan? Yes po. Pwede na po. Masyado na palang matagal. 2 months na po. Dalawang buwan na. So, you can receive already yung ating pong mga vaccine. So, actually, kadalasan ito, kung COVID, parang ini-space lang natin yan ng 2 weeks or so para lang nakaspace siya. Pero kung gano'n na katagal na 2 months, then get your flu vaccine shot anytime na po. Sorry po, medyo natawa ako sa text na to. Sabi niya, 67 na po ako. Ang asawa ko po, 41. Sabi niya, ako po, umiinom ng gamot para sa pampalakas ng similya, Dok. Kasi mahina daw ang similya niya. Dahil ko na masyadong expound, basta pampalakas ng similya, pwede bang pagsabayin? Kasi po, senior na ako. Yes, okay naman po. Wala naman po siya. Ang yung
siguro yung pampaano to, no? Yung Pampadagdag similya, pampalakas daw ng similya. Oo. So hindi naman po yun contraindication dito po sa ating pong flu vaccine. So siguro baka si Mrs. niya po diwan, baka gusto pang magbados, magbuntis. Kaya sa nagpipainom gayud ka ito. Pwede pa po yan. Pwede pong magbabakuna po kayo. Kung gusto mo, magagad ka pakidoki ibang reseta kay Doc. Bako lang itong pigtatara mo. Pagkatapos mong bakunahan kang anti-flu. Pero 60 plus na siya, seniors, priority siya, Doc, di ba? Yes, dahil senior priority siya. Pwede na siya po ngayong October magpabakuna. Yes, okay. Doc, yung handling po ng vaccine, di ba? Di ba may parang tawag diyan, may mga paano pig-handling ka yan? Tagaro na yan baga ng mga vaccines nito, gari nasa ano podkaan? Refrigerator or something, may preservation yan. Apo. Kung dadarahon yan sa mga barangay whatever, paano po ang safety niyan? Ang vaccine po kasi natin, ang tawag namin dyan, biological na mga product. So, Okay. dahil meron din pong buhay. Ibig sabihin Buhay, correct. So, kailangan ma-maintain po natin na buhay yung bakuna until maitusok po yun sa inyo. Kaya ang tawag po natin dyan, cold chain, kasi gusto natin sakto yung temperature, Yeah. magmula sa kung kailan siya minanufacture, hanggang umabot po yan dyan sa ating pong vaccination na mga stations. So, kaya po yung mga nagbabakuna, kung mapapansin nyo po, may bit-bit po silang malaki na parang color blue. I tell you, mabigat po yun. Nakikita ko yun. Sobrang bigat po yung dalhin. Tapos meron pa po yung laman na yelo sa loob na 4. Tapos nandoon sa loob yung bakuna. So ganito po yung hirap na binibigay, kinakarga po ng ating mga health workers para lang pumabakunahan kayo. Kaya again, saludo po talaga tayo sa mga health workers na nagbabahay-bahay, na pumupunta po sa mga lugar na malalayo para mabakunahan. Pero ito ay ginagawa po natin, ginagawa po yan ng mga health workers para masigurado po na talagang epektibo pa yung bakuna pag tinusok po sa inyo. At syempre, epektibo ito. This is a very good na means para i-demonstrate na ganito yung dedication ng health worker. Kasi ganito po yung trust namin sa vaccines. Kasi we really feel, we are convinced na safe po ang ating mga bakuna at binabakuna po namin sila sa inyo. Kasi gusto po namin, protektado din po kayo. Mas mabigat pala yan, Doc, sa ice candy, ice drop. Actually, po. Nakikita ko nga yung mga color blue. Color blue. Kapag pag nagjo-joke po kami yan, pag naglalakad-lakad na nagbabakuna, dapat sabi ko, next time may bit-bit tayo nung yung tumutunog na bell. Parang ice drop. Pero baka magkaroon ng confusion. Pero yun po, mabigat po talaga siya. Tinanay ko na po yun several times bit-bitin sa mga community. Kahit po ako nanakit yung likod ko. May yellow pala niyan. May yellow yan. May yellow po yun sa likod. Pang-preserve doon sa kwan. Ang gusto po kasi natin, maintain yung temperature na parang refrigerator lang din nakalagay siya. Yes. So, may 4 na yellow. Nasa malamig lang na kwan. So, pati yung magabat ang mga 4 na yellow, mabigat din. Mabigat po yun. Mismong yung container ay mabigat kahit walang yellow. Opo. Ang sarudok na vaccine, good for how many persons po yan? Opo. Depende kung ilan, pero ito multi-dose po kasi yung available natin na vaccine ngayon. So we have yung ang pangalan nung Quadriflu. Opo. Yun yung available namin na vaccine ngayon. So multi-dose vial naman po ito. At so pwede pong makakuha ng ilang doses po doon. Yes. Opo. Pagkitanong po kay Doc, kung yung senior po diagnosed with pneumonia, pwede po magpa-flu vaccine? Kung diagnosed po kayo ngayon ng pneumonia, big sabihin po ba nun ay meron pa kayong sakit na pneumonia ngayon or dati ka nang na-diagnose ng pneumonia tapos resolve na po, wala ka nang nararamdaman na kahit anong sintomas ngayon. Magkaiba po kasi yun, Sir Henry, kasi kung diagnosed siya ngayon, meron siyang sintomas. Yes. Maaring may lagnat, nag-uubo, etc. So kapag po kasi may mga ganong sintomas pa, may sakit pa, ang recommendation natin yan, kasi baka nga nag-antibiotic pa kung may pneumonia antayin mo nang mag-resolve ang pneumonia sa kabakunahan. Pero kung dati na po yung diagnosis ninyo ng pneumonia, tapos ngayon ay wala na po kayong nararamdaman na sintomas, wala nang iniinom din na gamot laban sa pneumonia, then pwede na po natin kayong bakunahan. Yun, kung healed na. Kung resolved na. Resolved na po ang problema niya. Pwede na siya. Anyway, pagdating yan sa mga RHOs, may
May ang tawag yan, Dok? Assessment. Assessment. Apo. Yan, At assessment. maganda po yun, no, na kailangan sabihin po natin kung talagang may nararamdaman tayo Yes, kapag po yes. tayo ay kinakausap na ng mga nag-a-assess before bakunahan. Yes. So, dapat i-disclose po natin, sabihin natin, Doc, naglagnat po ako kagabi, ganito po kataas. So, dapat sasabihin nyo po yun. Opo. At wag nyo pong itatago po yun sa Correct. mga health workers. Correct. Oo. Nung December 2022 ako nabakunahan ng anti-flu. Sa December 2023 din ba ako mapabakuna ulit? Very clear ang sabi ni Doc kanina tungkol sa hapot mo po. Apo. So, Sige, Doc. pwede, usually kasi kapag December last year pa yung vaccine, so ang available, ang na-receive nyo po na strain nun, most probably Iba. po ay yung 2022 Yeah, strain. yeah, yeah. So ngayon, dahil 2023 na po yung strain po natin, pwede na po kayo ulit magbakuna. Diyos. Kung halimbawa, Dok, pwedeng maulit yan, di ba ba, ngayon, parehong strain? Pero wala namang ganun, ano? For adults po kasi, one dose lang ang binibigay po natin. Okay. So kaya kailangan po, ino-note din po natin kung anong strain yung nabigay sa atin para hindi po siya maulit. Opo. Okay. Pero wala naman po actually wala naman pong overdose sa mga vaccines. So nga lang, syempre sayang din yung dose na yun kasi kung Yeah. Oo. dodoble ka pa. Yes, opo. Ang tatay ko po 78, sabi niya. Ang tatay ko po 78, mahina na po ang katawan niya dahil may sakit siya sa puso. Na-diagnose po siya kaya may maintenance po siya sa puso. Sabi ng tatay ko sabi ng tatay ko nang marinig kayo sa radyo, mapabakuna daw siya kasi mahilig po siyang maglakad-lakad sa labas. Ayan. O di talagang kung gusto nyo po pong maglakad-lakad Opo. para lalo na pag lumalabas po kayo, maaring may malanghap kayo dyan Yes, na, yes. or alam mo, may makasalamuhan na mayroong trangkaso. Correct. Kailangan mo po lalo yung ating pong flu vaccine para maprotektahan din po kayo laban sa mga Yes. komplikasyon ng trangkaso. Yes, walang problema yun po. Opo. Hello? Morning. Good morning, ma'am. Ay, ma'am, saan po ito, ma'am? Ay, sandali. Tawagan po kita mamaya. Nagka-onder pa po kasi ako. Tawag pa ako mga past 8:30, ha? Okay. Pasensya na. Nag-programa kaya ako. Okay. Thank you. Okay, bye-bye. Okay. So, kliyente ito, Dok. Kliyente ba pa-advertise na? Tigil naka-monitor ta. Nagkapod sa private number ko. Itong pigitext mong number kaya private number ko ito. Ikaw akong separate number para sa mga sa listeners. program. Okay. Sige. Ay iba man ang hapot ka ini ang iba po ito covered ba ng COVID, iba po ito about PhilHealth or COVID, whatever. Dok, baka iyan, Dok, na ano yan, trangkaso, Apo. covered man kang PhilHealth yan pag na-hospital. Hindi ko ako sure kung covered pero may ano naman to may mga case rates naman kasi ang ating pong PhilHealth. Most probably meron. Maaari natin itong tanungin kung sa mga hospital siguro kasi alam nila siya. Yeah. Wag na po sigurong hintayin pang ma-hospital, di ba, Dok? Magpabakuna na, di ba? Hello, good morning. Hello, sa'yo na yan. Sa'yo sabi na available na flu vaccine Pandeo 8. Opo. Kung tama, sir, kung taga-Legazpi ka po, sa RH, sa City Health Office po, igwa. Pag senior. From Monday to Friday po, and Apo. Yes po. Sa Mayor Rosal. Yes, ay bako po si Mayor Rosal nagabakuna. Sa City Health Office po, may go. Sa City Health Office po. Ito po na Morenong lalaki na na gwapo-gwapo mabaganda ka sa Orsogon, pero may award. Sige. Dahil nga ko siya, pero nasa dila ko lang Sige po. naroon mo ikasibihin. Ay. Sige po, salamat po. Sige, okay. Basta dumumang ka sa City Health Office, may schedule senior. Kung senior ka na, yun muna ang priority, Dok, di ba? Apo. So, klaro ko lang po, senior muna ngayon ang priority. Mga seniors. October. Ibig sabihin po, 60 years old. Yes, 60 years old and above. Yeah. So, bako po, senior, kita po ng mga aki pa, kitang mga nasa 40s pa lang, saka na. Mag-aabang po tayo ng November kung may matitira pong mga bakuna pa. Or kung gusto nyo na po, maaari po again tayo magpabakuna sa ibang mga naman po, mga merong available na vaccine, na flu vaccine. Like private clinics, etc. Yes, oo. Sa Bakakay po ba yan available din, Doc? Yes, opo. For the whole Bicol region naman po ito, nag-allocate na po tayo ng mga vaccines. So, actually,
nakakakita na tayo ng mga results ngayon ng mga pictures na ongoing yung mga vaccination. Yes, So yes, ang yes. masasabi po natin dito, makipag-ugnayan po tayo sa pinakamalapit na mga rural health units para po malaman kung kailan ang schedule ng bakuna sa inyong mga lugar. Opo. Dok, pakiulit to po. Tamay apat na nag-text ngunyan, send available ang vaccine. Siguro, namata pa lang ini. Opo. Na-mention mo ba ka sa bago early discussion? So yung Sige mga po, go ahead. ang available po ang ating mga vaccines una po sa ating mga rural health units, sa ating po mga city health offices. So kung meron po, kung ano po yung nakasakop sa inyong lugar, maaari po kayong makipag-ugnayan sa ating po mga health workers po doon para malaman nyo po kung kailan ang schedule ng bakunahan sa inyo pong area. No? Kasi so syempre konti ang health worker, madami po yung ating kino-cover na mga area. Ang ginagawa po dyan, nilalagyan po ng schedule. Pero kadalasan po, available po ito from Mondays to Fridays. Apo. During office hours naman po ito at 8 to 5 p.m. Unless meron pong mga special campaigns din po na ginawa yung LGU. Yes. Kaya po, kailangan makipag-ugnayan po tayo sa ating local government units, sa ating rural health units, at sa city health offices. Iyon. Klarado po yan, ha? O paano kayo ni Doc? 8:30 na. Salamato na maray sa oras mo po sa tuyang programa, ha? Maugmaw na ko, tadakol na interested na mga listeners na regarding sa vaccine na yan. And kaya sa mga seniors pong nagdadangog dyan, coordinate lang po kamo sa mga local government units nindo, RHU, City Health Office, lalo na kung active ang mga barangay health workers, Yes. tabi Doc, ano? Opo. Sa mga barangay, mga midwives, si nurses na yaon dyan sa mga barangay. Sigurado po yan. Dakol ka mong pwedeng ma-avail po dyan. Okay, Doc, mensahe po sa mga listeners, tabi from the Department of Health. Apo. Again, maraming salamat po sa mga ating pong tagapakinig at nawa po ay meron tayong natutunan patungkol po sa sakit na trangkaso at syempre natutunan din po sana natin na meron tayong very effective way para ma-prevent po ito at ito po ay ang ating vaccination. So ako po mismo ay bakunado dito po sa ating flu vaccine at in-encourage po natin lahat ng senior citizen na magpabakuna na po ngayong October. At yung ating pong the rest of the population, kung meron pa po tayong available na vaccine come November, then po pwede po tayong magpabakuna. Just in case, as backup, po pwede rin po tayo maka-avail ng other flu vaccine sa other po natin na mga sources. Like example sa ating mga clinics, makipag-ugnayan din po tayo sa ating mga health workers po doon. Again, so ito pong lahat ng ito ay effort po ng Department of Health, ng ating pong local government units, ng lahat ng health workers, para po healthy po kayo. Kasi ang gusto po natin, healthy Pilipinas. Yes, thank you, Doc. Bago kami magpaaram, happy birthday po kay Dr. Rosie Fernando. Yan, nasa muya pong family dentist, ano? Yan ang nagpapara check up sa ngipon kan sa kuyang first love, si Mrs. Natama si Doc ng first love. First and only. First and only. First and only. Dr. Rosie Fernando, happy birthday po sa imo, ha. Yan po ang clinic niya sa taas kan Land Bank sa Sentro kan Legazpi. Doc Rosie, enjoy po. Happy birthday. Doc, thank you so much po. And sharing man tayo ko kay Dr. Erne Vera, ha? Dr. Erne Vera. Ang sa tuya tabi mga tugang na Regional Director, mga tugang kan Department of Health. Dr. Monray Isaiah Mansilla. Siya po ang Cluster Head ng Communicable Disease Prevention and Control. Asin po kan current po siya na pamayo kang Health Promotion and Communication Cluster. Yan po sa DOH Regional Field Office. Center for Health Development. Alright, thank you, Doc. Mabuhay po kamo. Pwede ka na, Doc, magkaturog. Pagal ini, hali pong Cebu, from Cebu to Manila, Manila to BIA, BIA to DCGB. Doc, salamat, ha. Thank you. Ingat po, ingat. Alright. Yan po mga tugangan sa tuyang discussions kunya na pag-aaga regarding po sa mga vaccines na yan. Anti-flu para po sa tuyang mga senior. Thank you so much, mga tugang, sa pangaran ko, pangbilog na tropa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na aga po sa inyo, boss. Sa indong nadangog ang mga informasyon manungod sa satuyang salon na sa liwat nyamong ipinadangog ing kaso dainindon nadangog. Radyo Klinika Sunday Edition digdi sa DCGB. Salamat kan sa indong pagantabay. Ang